Shout out tayo mga idol sa lahat ng mga solid Marsay supporter. Shout out kay Idol Marvin Maliveran, Ava Atinder, uh, Amadio Flores, Sunny Anya TV, Husi Facificador, Norlin Picazzi, Lady B73 MB, Gerald Nyobo kay Idol Los Paul, maraming salamat pa rin Idol at mag-iingat po kayo. Sa lahat ng ating mga member at patuloy na nagmamahal at nagbigay ng suporta, maraming salamat sa inyo kay Sweet Joy Shout out tayo sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas sa mga blind community sa mga antinggiro at albularyo at sa lahat ng mga OFW sa buong mundo mabuhay po kayo mga idol Pagdating nila doon sa kubo, nagulat pa nga itong si Sincio. Nang makita si Nalulutikoy, ipinakilala agad ito sa kanyang asawa at anak. Ilang sandali pa, pinag-usapan na nila ang tungkol sa pamilya nitong si Pedro. Ang napabalitang pamilya ng mga aswang. At hindi lang sa pagiging aswang kinatatakutan ang mga ito. Dahil ayon nitong si Sincho, may mga kaalaman din ang mga ito sa Barang Atlason. Ang asawa nitong si Pedro na si Taling at ang tatlong mga anak iniiwasan at kinatatakutan sa kanilang lugar. Ang sabi nitong si Lulutikoy kay Sincio. Ang unang gagawin natin, manmanan muna natin ang bahay nila. Hindi dapat na magpadalos-dalos tayo ng kilos. Dahil hindi lang basta-bastang aswang ang mga ito. May kalaman din ang mga ito sa barang at panlalason. Sigurado si Lulutikoy na may mga alagang sigbin at balbal ang pamilya ng mga ito. Ang sagot naman itong si na ang bahay nitong pamilya ni Pedro nakatayo sa may kawayanan na nasa paanan ng bundok ng Katikugan at agad na makikita nila ito dahil nag-isa lamang ang bahay na nandudoon sa lugar. Ang ilan sa mga malalapit na bahay ng barangan nagsialisa na ang mga ito doon sa lugar dahil sa sobrang takot sa pamilyang ito. Ilang sandali, nag-iisip si Lolo ng paraan kung papano makakalapit sa bahay ng mga ito na hindi sila maramdaman. Ilang minuto ang lumipas, nakapagpasya itong si Lolo Tikoy na nila ang lugar ng mga ito. Doon sa paanan ng bundok, may ilog doon at magkunwaring mangungua sila ng mga alimango at isda. Kasama ni Lolo si Nasincio at Iman. Pero kargado ang mga ito kailangan nilang laging maghanda at magingat. Dala ni Sinsyo ang isang itak na gawa sa tanso. Dala naman itong si Iman ang isang balaraw na gawa pa ito sa mga buto ng hayop na sopra. Dala din ni Lolo Tikoy ang isang baston nagawa naman ito sa buntot pagi. Walang inaksayang oras ang tatlo habang papunta sila doon sa ilog. Nagkwinto pa itong si Sincho na nitong mga nakaraang araw may napabalitang namatay na isang bata doon sa mga kabahayan sa kabilang bahagi ng ilog. Dumaan lamang daw itong si Manang Taling at Manong Pedro sa bahay ng nabiktima at kinagabihan biglang nagkasakit ang bata at nagiging malubha agad ito na hindi na nagawang maitakbo pa sa ospital at ang pinanghinalaan nila ay ang mag-asawang barangan. Noong nakarang buwan lamang, namatay ang isang baguhang albularyo sa kanilang lugar nang subukan na gamutin nito ang isa sa mga binarang ng pamilya nitong si Pedro. Kaya halos lahat na mga tao dito sa lugar ng katikugan, takot na takot sa pamilyang ito paparating pa lamang ang isa man sa pamilyang ito, agad na magtatago o lilihis ng daan ang karamihan sa kanila. Makalipas ang ilang sandali, narating na nila ang ilog ng katikugan at binaybay na nila ito paakyat doon sa paanan ng bundok. Makalipas ang isang oras, papalapit na sila sa lugar at tanaw na nila ang bahay ng mga aswang ang bahay ng mag-asawang Taling at Pedro. Agad na naramdaman ni Lulutikoy at ang kakaibang pwersa sa paligid at ang lakas ng kapangyarihan ng kadiliman. Kaya sabi nito sa dalawang kasama na isuot na nila ang kwintas na may palawit ng buto ng halamang mimosa. Mabilis na din na nagkarga ng malalakas na orasyon na pangbakod sina Lolotiko'y at Iman kailangan na pulido ang kanilang dipinsa para hindi sila panghinalaan ng mga aswang. Ilang sandali pa patawid na sila ng kawayanan. Nang biglang masipat ni Lolotiko'y ang isang may katandaan na lalaki ang nakatayo sa gilid ng ilog na malapit lamang sa mga kawayanan. Titig ng titig ito sa kanila. Nang makita ito ni Sinsyo, muntik pa itong mapatalon sa takot at gulat. Nakahawak na ito sa damit ni Lulutikoy. At ang sabi nito sa matanda, Nako, si Manong Pedro na ang isang yan, Lulutikoy. Mukhang galit na galit ito sa atin. Huminahon ka Sinsyo, huwag kang magpalataan patuloy sila sa pag-usad. Habang nakalusong sa ilog na hanggang sa tuhod ang tubig. Pero alerto na si Nalulutikoy at Iman dahil ramdam nila ang lakas ng karga ng matanda at pati na ang iba pang membro ng pamilya nito na maaring nagtatago lamang ang mga ito sa kakahuyan o sa kawayanan. Nang mapatapat sila sa matanda, nakita nilang humakbang pa ito para mas makakalapit sa kanila. Sabi agad nito kay Sincio. Sincio, ano ang ginagawa ninyo sa lugar na ito? At sino itong mga kasama mo? Kahit na takot na takot at kinakabahan, nagsalita itong si Sincio na nangunguha lamang sila ng alimango at isda sa ilog at ang kanyang mga kasama ay kanyang mga kamag-anak na galing sa kabilang probinsya. Pero nanatiling nakatitig sa kanila itong si Manong Pedro at kita mo agad ang galit sa mga mata nito. Umalis na kayo dito sa aming lugar. Baka makita pa kayo ng mga mabawagsik na hayop na nakatira dito sa gubat. Baka mapahamak pa kayo at magiging lamang tiyan ng mga ito. Itong si Lolo Tikoy, patuloy ito sa pagmanman sa buong lugar at inaani nag ang kinaruroonan ng mga alaga ng mga barangan. Nakita niya kasi doon sa isang puno ng mangga na nasa likod ng bahay ang mga sigbin. Doon naman sa kabilang mga puno ng kahoy, may nakita din ang albularyo na mga balbal ang nandudoon, pero bukod sa mga ito, may naramdaman pa ang matanda na malakas na pwersa na galing sa isang inkanto. hindi lamang ito mawari ni Lulutikoy kung saan nagtatago at anong klasing nilalang. sabi ni Lulutikoy kay Manong Pedro, amang kanina pa kasi kami nangunguha ng isda galing doon sa babak na ilog. Maaari bang makainom ng kaunting tubig? Sa sinabi na yun ni ko'y, lalong bumalasik pa ang mukha nitong si Manong Pedro at nakakuyom na ang mga kamao habang unti-unting namumula ang mga mata nito. Umalis na kayo ngayon din, Sintyo. At ikaw matanda, huwag kang makulit baka ipakagat kita sa mga alaga kong aso. At ilang sandali, may apat na napakalaking aso ang lumabas galing sa likod ng mga kawayanan. maitim ang kulay ng mga ito habang naglalaway ang bibig. Kita din nila ang mga mahahabang pangil ng mga ito. Pero alam ni Lulutikoy na hindi mga ordinaryong aso ang papalapit sa kanila. Kailangan mo nang magtimpi. Kailangan mo nang itago nila ang kanilang kakayahan. Ngumiti lamang itong si at nagpaalam na. Sige, aalis na kami. Huwag mo nang palapitin sa amin ang mga asong yan. Baka may mga rabis pa ang mga yan. At patuloy sa pagngiti itong si Lulutikoy habang naglalakad na ito palayo. Sumunod naman agad si Nasincio at Iman. Pero bago umalis itong si Lulo Tikoy, may lihim na itong itinapo ng dalawang buto doon sa gilid ng ilog. Nababalutan ito ng mataas na uri ng mga orasyon para hindi ito mapansin at maramdaman ng mga aswang. Magsilbing tagamasid niya ito para Manmanan ang mga galaw ng pamilya ng mga aswang. Ilang sandali pa habang papalayo sila sa lugar, sabi ni Lulutikoy kay Iman. Naramdaman mo ba Iman ang presinsya ng iba pang membro ng pamilya ni Pedro? Oo oh, Lulutikoy, ang mga aso na lumapit sa atin, ang asawa at anak na yon ni Manong Pedro. May mga nasipat din akong mga inkanto, sigbin at mga balbal sa paligid ng kanilang bahay. Pero mahihina lamang ang mga ito, lulutikoy. Sa panimanong Pedro, tayo dapat na mag-iingat. Napangiti itong si lulutikoy sa kanyang narinig. Hindi niya akalain na malakas din pala ang mga taglay na kakayan nitong si Iman sa pakiramdam. May itinanim ako sa gilid ng ilog na isang bulaklak iman. Sinsyo. Malalaman natin kung aalis ang mga ito sa kanilang bahay. Mamayang gabi, puntahan natin ang mga magulang ng batang namatay na maaaring kinulang ng pamilya nila at ang iba pang mga biktima ng mga ito. Makalipas pa ang ilang minuto, nakauwi na sila doon sa bahay ni Sinjo. Kumain muna ang mga ito at pagkatapos may ginawang orasyon itong si Lulutikoy para palakasin ang kanyang orasyon na ginamit niya doon sa kanyang itinapo na buto malapit sa bahay ng mga barangan.